Hello everyone! Welcome back to my channel. Again, I'm Paul Castillo of Caspar Roofing Channel, and for today's video, syempre, sasama ko kayo ulit dito sa Bataan sa aming project na kung saan mag-i-start na yung aming installations. So ano pa natin? Let's dive in! So yun, dumating na yung ating mga materyales at saka aantayin natin ngayon yung pagdating ng ating mga workers. So medyo ginabi na yung delivery natin, pero syempre wala tayong magawa dahil mahigpit sa checkpoint, maraming mga requirements na kailangan. So thanks God at nakarating na sila dito, although medyo ginabi na at hindi lang yun, umaambon pa, kaya kailangan na rin nating mai-unload natin to as soon as possible. And thank you pala kila Foreman, Kuya Chris sa Team Las Piñas dahil tinulungan nila tayo magbaba. So tara, ano pa hinantay natin? Ibaba na natin. Yun, game. Ang ganda na rito, no? Wow, ang ganda rito pag ganitong oras. Ang ganda rito, tahimik. Alam nyo ba? Napakaganda. Saka very relaxing yung area. Pakita mo. Diba oh? Ang ganda-ganda ng lugar. Sobra.
That's end for my video, and I hope meron kayong natutunan all about roofing. Kung bago ka lang sa channel to, syempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming channel. Please visit www.caspar.com.ph or Caspar Steel Roofing Incorporated on our Facebook page. And remember, when it comes to your safety, there's no need to look anywhere but the best. Always find the right roofing contractor with a long track record in terms of good product, good price, and good service. Safety is a way of life. See you next week! Yahoo! So maraming salamat sa inyong panonood. Bye! Ang ganda ng pakagawa, no? Ang linis. Ang linis talaga. Ito naman talaga yung proper. Medyo rough. Bago natin lagyan ng sim coat para kapit na kapit yung sim coat natin. And then, pag nalagyan ng sim coat yan, pangalawang sim coat, pag nasilyahan yan, napakakinis na yan. So tara, let's go. Uwi na tayo. At gabi na. Ha? Oh, siguro mga ano yan, mga 7 days.